What's up mga utol? Another day, another vlog. So ngayon mga utol, aalis na naman ang mga utol nyo. Kasi may bibilhin tayo para kay Tolmart. May dumating na ayuda para kay Tolmart mga utol. Kakaiba. Kakaiba. May bibilhin tayo para kay Tolmart mga utol. Bigay na naman ang ating mga utol. At isa baka magtatanong kayo mga utol kung ba't hindi na lang inisa yung kay Papa at kay Mama mga utol. Nauna talaga yon, tapos ngayon matagal kasi nakapag-decide si Tolmart kung anong bibilhin niya. Tinanong siya ni ate at ngayon niya lang napag-decide na bibili din siya ng makikita nyo mamaya. Sa mga tol, tara na, let's go mga tol. So what's up mga tol? Ay kulog ko, ikaw hindi magbulabog din. Bulabog din. So mga tol, nandito na tayo sa seaside mga tol. Mga tol na naman, mga tol. Huwag mo ganyan din tol. Ang kati-kati. Nakatol ka na pala. Huwag mo ganyan din tol. So saan tayo papunta ngayon tol? Ano, bibili na tayo ng paano mo? Regalo nila atis para sa'yo. Dami kalaban na dami tao. Hindi ko alam saan tayo pupunta tol. Kita-kits mamaya. Kita-kits lang mo. Kita-kits mamaya mga tol. Daming tao dito mga tol. Nandito na naman kami sa mga cellphone na mga tol kasi ang bibilhin ni Tolmart. Ano bibilhin mo tol? Vivo. Nagtatanong na kami dito sa anong store to? Technokid. Technokid ba to? Saan nandito tayo tol? Nandito kami mga utol ngayon at hinahanap na nila ate kung may stock pa nung hinahanap ni Tolmart. Ano yung sa'yo Tolmart? Ano yung sa'yo Tolmart? V20 Pro. Klase yan. Che color, ma'am? Ha? Midnight Jazz. Saan na? Saan ang color na dahil? Ay, kaya nagkakita na. Midnight Jazz. So, mga tol, nahanap na nila ate mga tol. Kinuha na nila mga tol. Ikaw ma'am, ano sa'yo ma'am? Sure na talaga si Tolmart tol. At may freebies pala sila tol. Katulad nung dati pa rin tol. Ito tol. At meron pa daw iba. Tatanungin pa daw nila yung manager nila. So let's go mga tol. Kita-kits mamaya. Ang saya na ni Tolmart mga tol. Kahit ang dumi ng paa. Tingnan nyo. Sir, ano yan po, sir, ha? Namatay din namin nung, sir. Para na rin protection na yung nipis na rin. Nipis na rin. Pila na daw? Okay na nawa. Protection na yung, sir. Okay na nawa. Ikaw, ganahan ka? Di ba ito na may tagak? Angkat lang. Masayang bata. So mga tol, nabayaran na namin mga tol. Ano masasabi mo ma? Mahal. Ano masasabi mo? Masayahing bata si Tolmart mo. Masayahing bata si Tolmart. Tingnan natin si Tolmart. Anong masasabi mo sa cellphone mo, Tolmart? Kakaibang kasi yan. Kakaibang kasi yan. Ganda din pala nung cellphone na bibilhin ni Tolmart mga utol. Salamat. At yun na si Tolmart mga utol. Oh. Masayang bata mga utol. Dami ng dala mga utol. May mga freebies mga utol. Tol, sana all. Dalawang sakong bigas. Sana all. Ano masasabi mo tol? Salamat sa Vivo. Salamat kay ate at kay Jit. Ahams? Pero mamaya mga tol, lagyan natin ng kunting drama mga tol. Iyak-iyak ko. Iyak pag ikaw na talaga ang nag-unbox niya tol. No? Sinabi mo ba? I-unboxing yan ni Tolmart sa bahay mga utol. At may iyak na daw siya mga utol. Tingnan niya tol. I-ready mo ng luha mo tol. Para tumutulo na. Wala nang kakaba-kaba ang mga vloggings dito mga tol. Kahit madaming tao. Kasi masayahin na si Tolmart. Ganda pala ng cellphone mo Tolmart. Ganda ng pormahan ba no? Sinabi mo pa. Bilis na niya tumakbo si Mia dyan Tolmart. Nakaano na to. Mythic Glory. Sa mga tol, kita-kits mamaya. Sa sobrang saya mga utol, ang dumi ng paa. Sa gulong mga utol, gulong ng palad. Hindi
hindi na pinapansin ni Tolmark. Kakaiba ka talaga, Tolmark. Ano masasabi mo kahit madumi ang pa? Ate Racel. Kasi mother mga utol. Salamat ay sa Nagpapasalamat pa rin si mother mga utol. sa regalong walang sawa. Walang sawang Napakabait na walang bata. sawang suporta. Napakabait na bata. Napakabait na anak. Saan na tayo? Saan na tayo? Ha? Kain na na! Kain na na naman! Saan tayo kakain? Sa kainan. Sa kainan. Oo. Hanap tayo, hanap. Hanap tayo ng kakainan na masarap na masarap. Usapay mo sila, Tolmark. Hawakan mo yung cellphone, Tolmark. Alam mo naman kahit mahirapan ka, hindi na yan makakapit to sa kasiyahan mo. Mga tol, kung di lang ako nakamask ngayon mga tol, makikita niya talaga yung mga smile mga tol ba? Sobrang laki ng smile niya, Tol. Ano na tol? Kita-kits mamaya na ba tol? Tanungin mo natin si Mama, Tol. Saan tayo? Saan tayo? Oy, ma, salamat pala dito ma. Kay mama tol. Na-surprise na naman si Mama. Kasi alam niya, Mama, surprise na naman para dalawa na yung cellphone niya. Na-surprise na naman. Ay, wala. Asa ta mga ano? Asa ba to? Asa ba ka? Kita-kits na lang mamaya mga utol pag nahanap na namin yung kainan. Alam mo naman pag mga utol, walang vlog na walang kainan. Kaya, let's go! Let's go. So mga utol, pupunta pala kami sa Santo Niño mga utol kasi magsisindi kami ng kandila mga utol kasi ngayon ay Lunes mga utol at kahapon ay sinulog pala mga utol. At hindi kami nakapunta kasi bawal yung mga sobrang daming tao. Kaya Asam to? May tao mga utol kaya ibaba muna natin ang mga diskarte ng mga utol kakaiba. So mga utol, papunta kami sa Santo Niño mga utol at doon na din kami maghanap ng kainan mga utol. Kita-kits doon mga utol. Let's go! Nandito na kami sa malapit sa Santo Niño mga utol. Nakapark na kami mga utol. Sobrang putik dito mga utol. At maglalakad kami papuntang Santo Niño. Di ba tol? Sinabi mo pa. So mga tol, di So mga tol, kalaban dito mga tol. Nasa gilid-gilid. kita-kits lang doon sa loob ng simbahan mga utol kasi delikado daw dito mga utol. Let's go mga utol. So, mga utol, bumalik pala kami ni Tolmark doon sa sakyan mga utol. Nakalimutan kong ilak. Buti di nawala. Buti din nawala yung cellphone ni Tolmark mga utol. Bago pa naman. Tolmark, pakita mo sa kanila Tolmark kung ano dito. Cross ni Dito Magellan. na kami sa Cross ni Magellan mga tol. Yan ba Tolmark? Ito ay binuo noong 1694. Wala ko alam sa mga ganito. Wala ka palang alam yan tol. Basta pasok na tayo. Let's go. What's up mga utol? Tapos na kaming magsindi ng kandila mga tol. Tingnan nyo dito mga tol. Nandito kami sa KKD Steak and Barbecue. Nakapag-order na kami mga utol. Wait daw kami ng mga 10 to 15 minutes. Tolmag. Nandito na yung mga pagkain namin mga utol. Ito yung mga, ano tawag nito? Sizzling, squid, larang, baked scallop. Isa pa isa? At Wala pang iba. wala pa yung chop suey mga tol. Garlic rice. Go. Tolmark, humihigop na sa sabaw. Mukbangan na naman tayo dito mga tol. Let's go. Kain na mga tol. Let's go. Let's go. Tikman natin yung larang nila mga tol. Sarap! Kain tayo! Kain tayo mga tol.
masasabi mo sa pagkain nila, tol? Sarap ba, tol? Not bad. Ikaw, ano masasabi mo? Okay. Guys, may kasama kaming guys, hindi daw siya makita sa camera. Wala kay Hernan. Ito siya guys, eh. Guys, Ayaw, wala. hindi daw makita guys. Sexy niya kasi guys. Kita-kits mamaya sa sasakyan mga tol. Busog na mga utol. Let's go. Pasensya na mga utol. Palagi kami nagbabanggit ng utol kasi mahirap kasi pag hindi mabanggit no? Yun yung nakasaya namin to. Kaya lagi namin binabanggit para kaming may Kausap pa. usap pa. Ganyan talaga mga tol. Yung nagko-comment dyan na palagi Hirap kasi makipag-usap sa camera mga tol. yung nagsasabi yan na palagi nagtutol. Wala kami kalam sa inyo. Bahala kayo sa buhay nyo. Sabihin ko sa inyo mga tol, mga maliliit na bagay, huwag nyo gawing big deal mga tol. Okay lang naman yan. Hindi naman yan nakakagawa sa pamumuhay natin. Naman tayo na ang daming tao dito. Pero kailangan mag-vlog kasi Year of the degree. year of the 6 na ngayon eh. Kaya yung mga maliliit na bagay mga tol, huwag nyo na palaki mga tol. Kasi mga tol, yan yung dahilan sa, na-stress kayo. Dapat kung hindi kayo masaya, huwag na panoorin. Kung masaya kayo, panoorin nyo para mapawala ng stress ba, di ba? Good vibes lang ba? Ano ba naman kayo? Para naman kayong mga hindi nyo ba kami kilala? Alam niyo naman mga utol na ibang klase talaga ito mag-vlog. Kaya sa mga utol natin dyan na solid, alam namin na pares tayong mga utak natin na mga malilikot pero matitigas. Mga utol, kita-kit sa sakyan mga utol ha. At ang sarap sa pakiramdam mga utol na nakapagkuhan kami. Natawanan ako ng mga kasama ko dito. Sarap na pakiramdam mga utol na tawag ito. Pumunta kami sa Santo Niño mga tol. Kapag hindi kami ng Kandila mga tol. Ganyan talaga kami. Ay, si mama talaga ganyan talaga. Every year mga tol kahit walang tulog basta sinulog pupunta talaga sa dito. Tapos hapon hindi kami nakapunta mga tol kasi bawal yung mga nasa province mga tol. So ngayon kami isipan namin pumunta dito ha. Binili lang namin ang regalo nila ate. Kay Tolmar kaya. Kita-kits mamaya mga tol. Let's go. Salamat. Mga tol, nandito pala tayo sa Naga mga tol. Tingnan nyo yan mga tol, yung mga lights nila mga tol. Hindi pa din natanggal tol. Hindi pa nila tinatanggal tol. Hindi na tayo tala. Hinay-hinay at dahan-dahan. Let's enjoy the view muna mga tol. Let's enjoy the show. Let's enjoy the show. Just enjoy the show. La-di-da, la-di-da. Yun yung mga bilid nila mga tol. May camel pa. Ito talaga yung pinakamaganda pag Pasko dito tol. Sinabi mo pa tol. Yung Predator lights. pupunuin ng lights yung puno tol ba? Pupunuin ng lights Yung puno. Gusto ko yan. Oh, yan. Punuin. Bars. Kulog ko eh. Mga tol. Pauwi na kami mga tol. Kita-kits na lang sa bahay. Let's go! What's up mga utol? Bahay na kami mga utol. Ano masasabi mo tol? Malupit! Pet! Kasi tulungan sa mga utol. Kumakain na ng Jollibee. Bakit di ka sumama tol? Busy tol. Busy sa Alam mo negosyo. namang may shop tayo dyan binabantayan. Busy sa business eh. Tulungan sa mga utol. At ngayon mga utol,
Unboxing na tayo. Unboxing challenge. Let's go. Unboxing challenge daw mga tol. Paano ba itong unboxing ka? I-unbox mo lang yan. I-unbox mo lang yan. So, Mother. sisimula tayo sa... Mother muna. Kain mo na si Mother. Ay tayo. Kain na naman. Palagi na lang kain. Pagod ni si Mother mga utol. Inaantok na yan mga utol. Kain ka muna dyan. Mag-unboxing mo na si Tolmart. Tolwins. Ganda ng cellphone ni Tolmart, Tolwins. Sila ko pa. Hindi pumili yan. Yeah. So, simulan natin. Yan ang hinihintay natin tol eh. Ang klase. Upo ka tol, upo ka tol. Upo ka tol. Para mas magandang kuha tol. Huwag ka umiyak tol. Anong masasabi mo kina ate tol? Namnamin mo muna yan tol. Yan. Men, binuksan na nila ito mga tol. Kunti lang. Nagsan na tol, itatry na tol kung sira ba. Pero, testing eh. Dito na po muna tali. Lain na. Lain na may. 80 Uy. gram. 128 gig of storage. Let's go. Bibo. Bibo. Baka naman. Uy. Ingat ka dyan tol. Dahan lang. Baka dito tayo sa photo. Ano pangyari dito to? Uy. Ano to? Visit. Quarantine. Saan ang cellphone to? Ilagay lang sa box tol. Ano to? Ano to nandito? Charger, wire, at mga manual at Iba pa. free case niya mga tol. Uy! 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 Ang klase. Anong kulay nito tol? Ano ka tol? Basta parang mga midnight yun mga tol. Midnight snack. Midnight snack. Yawa. Vivo 5G. 5G na pala yun tol. Ang ganda ng cellphone mo tol ah. Dito yung charger. Pwede na yun pang vlog tol ah. Earphones. Hanggang dito lang mga tol. Hindi ako marunong mag-unbox mga tol. At Kaya na yan tol. Ano masasabi kay mo? Utol Chichi at kay ate. Salamat. Huwag ka umiyak tol. Hindi mo emotional yun. Emotional. Natawa lang si Mother. Hindi ko akalaing magkakasilpon ako ng ganito. Nararamdaman ko yan tol. Nakakaiyak talaga pag ganyan tol. Yung naisip mo tol ba na maswerte ka kasi may mga ate kang nagbibigay sa'yo ng cellphone. Wala. Tapos may mother ka na tumatawa sa gilid. So hanggang dito lang tol. Baka Okay. maiyak pa ako. Sige tol, sige tol. Dapat yung vlogs lang dito. Sige tol, sige tol. Please comment, like, share, and subscribe. Hanggang sa muling pagkikita. Mama, paalam. Paalam!